Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang tent iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni ani nga napaluan negosyo sa godayon ti surat, Dear Manong Nemi. Ong tanak manen ni nanang iti dayta nga bigat, Manong Nemi. Tao mo na unay naladawak nga nagriing, dati amuna ket sumre kak manen iti dati nga trabaho. Ngayon bagak keng kuha na Manong Nemi nga nagikatak. Pero ket tinarigat kaming keng kaani. Kasla kahiyarigam dati bato. Nga akar. Ninanang met, api nga yarig dakti bato. Ketwen. Tay bato nga akar-akar. Saan nga lumutin? Kaya di mayat no saan nga lumutin? Kasta't kahiyarigam. Mano nga lang abulan, uno lawas, di ka nadam, magtrabaho, kalpasan na, agikat ka, uno ikatenda ka. Di ka puro sagpaot. Amo manak ko, ti trabaho, ipatag mo. Ngayon no saan mo nga maipatag ti trabaho, kaumam. Kasadot mo. Hiya po ay, napya ko mamad, saan nga narigat, ti panagbiag na eh. Ay, dada kami tirigat na nanang, tasyak ti inauna. Dinakmat nga rin mapaadal iti college, agpatingak lang ti high school. Kaya agbasa ko mati college, mga opisina, ak di mayat ko ma. Hanang nga rin ti mabalin, anak ko, ani, kat nasapa kayo mat nga nauli na ti ama. Anusan ako nga tulungan, di mo nga rin kaya taglaba, nayunak ko mati awat ko nga labaan, tapno duwata taglaba. Labandera lang, orden tinak, labandera pa lang. Langor gumanganin, tingag sukaden, tayong ka nagsapul man yung trabaho. Kaya po, sapul-sapul trabaho, doon at danuan awang manin. Kaya po, dato di bagakang ka anak ko ngamin, no, at dasar ka mo nga trabaho, ipatag mo, tapno agpaot ka, ken nagagad ka, ken napudno ka. Nulabsak tag sa Manong Nemi ket napadasak sa aminin. Pati katulong Manong Nemi, napadasak ko. Iso na lang ta. Nauyong ba't nagiti amok, mapantak magsirkan, tsansingan dakmat, sirsiripan dakmat. Pauna yan na yan. Siyempre, hana ko nagpaot at mangangkit nada, mangrabos kanyak, ano, maaluko ditiriknak, itayat. Unay ti pamuya ka kunada Manong Nemi ngem, tayo kunadan. No biglang tingin, awan tilangak, ngem no matmatan nat, puminpintasa. Kasi di ko nadagad, di kita lagi. Amang may tinagbaling nga nubyok Manong naman, pa adori kita karaarim kanya. Agur urayak nga ti Hawaiano. Yung saan samutan nga uso itan ti Hawaiano. Doon unan akit to. Di kita sakada ako nanda. Di mapanda agpuken Joe. agpuken Joe. Kahit nga sa agpukan ti unas Joe. Yung katago ito, Manong Nemi, Manong, di kita Hawaiano, gawid, nga may mga asawa. Tadumatin Manong Nemi, asawain de Jai, Hawaii, nga paada nga Pinoy, uno niyaman nga national. Nabanag di tiyandaan, Manong Nemi, iti ilimi. Patasak mamit, tagubrat tiyandaan. Tiyandaan lang amin eh.
Hindi paglakwan ti bagas manong name at damay sa nga glaklako ti bagas nga bising-bising. Pila pa manong name di kiti gumata. Na, naganarman na ito nga paglakwan ti bagas, apay pilaan da. Nalaka nga ta, uno na imas ka ta dya bagas, nakunak tinakim ko. Hindi ta na ibusen ti gumatang manong name, nagtugaw ti lalaki, ket da pinunasan na, nagitilingat na. Madlaw mo na tati mannog na. Hello, sir. Gumatang ka. Mano kilo. Anya ka dagito, hindi ka tangim. Hanang ka gumatang, sir. Manong? Anang arti baga? Magkita ka nga rito mannog mo. Talaga nga. Uwan, nakasta nga kakamakam na giti aggatang. Di mo nakasapulan ti kadkadwam, sir. Kadkadwa? Api seksi ka. Basit mo pala na ito pwesto. Kabailak mo palain. Narigat awang kaduam. Masabol ti tao. Masabol na't kadwa na. Teko na dumanong nga, no man is an island. Ti lalaki, kasapulan na't babae. Ti babae, kasapulan na't lalaki. Kaya mo trabaho? Kahit ko yung jak pa napadasan, ti agla ko. Napadasa konti ko dumapay nga. Kahit nga sa wan, nagbalin ako ng sales lady. Ngayon niya. Hanga siya ti pakayawatan di bayan. Di kahera. Kahit nga sa wan, hanga glasat kada kami di kwarta. Ora di pa nangitid supli. Na di customer ti pakaitadan supli. Abi nga minakastat style. Baka da kami di kita hanga ngitid supli. Umagat to eh. Tagang makasturbo ka kada kita agatan. Di taoneg. Iti asidot ko ito eh. Natagan mo? Ani? Malamang ka ito, ani. No kaya't mo ito aggubra, alaman. Ag-training ka. Ag-testigan ka, no? Kaya mo lang. Di ka alis itong agikilo, ag-supli, kajay. Ala. Simre kak nga road manong nami ket tinulunga, isung na. Damo kat saan ko pa amot nagan na. Hindi bagana kit Drigo. Ala. Nagalas mo tanagan, Drigo. Anong pakabuklan nagan mo, ano? Rodrigo. Nabimitas kami no Rod. Hanga Drigo. No Drigo ngamin kat kasi na kontrabida. Ngayon isot na kay Ruamak eh. Kaya awag na kanya. Drigo. Nusag guys sa manong name ito umahay gumatang. Naging galit 5 kilo, bonus ang 10 kilo. Siyak, ito mga sikaso kadakwada. Kahit no, jabayad na, iyawat ko, kini manong Drigo. Suplian na. Iso amang tada mismo ti supli. Una iyawat na kanya. Ang kalagi nagkupkupit. Sad mo. Kanidi awan gumatang manong name kaya mong merienda? Nagpamerienda ka manong, di nagpamerienda ka. No, agbimerienda ka. Ngayon siya kitang ko amin in ruam ti merienda. Kado kami latat ti mga antibigat. Sa ako tuwarin ka doon ti mga anti-aldaw. Ngayon ti rabi, hanang unay mga anang arod, uminom ka ti arak ti rabi. No magkagatak, talo nga buti nga beer umanay. Beer, hang hard. No kahit ko tagbartek hard. Abay barbartek ka na ko, manong? Hindi ata problema ka. Ngaminta kita umatan problema. Siguro, manong, awang problema, gabata nasingpet ka nagagit ti asawam. Ken na singpet mat dagiti anak yo. Langak ka din tanda asawa na. Ay, ato gumatag. Excuse me. Ada tinawagan na manong naming kalbasan na imaydan in-deliver ti pangal daw mi. Wow. Magustok di kita ya.
Agkumbene, adobo kin inabraw. Sige, mangantan. Itatao pa customer. Naanak manong nemi, numanen matmatan na. Apay matmatan na. Nubiglang tingin. Slawan lang am. Numatmatmatang kat na paot. Pumimpintas ka. Hamu kung day tatakas na ibagbagal kita agar araw kanyak. Di raman na karot nga garam ka. Di mo kayat. Nga kadkaduan na ka. Ito yung basit nga negosyo. Negosyo mi ko na. Negosyo tayo. Apay ada pala kaduam malaksit kanyak kas pagarikan? Ada. Di partner ko. Partner in business. Isot nagpuunan. Katsak tiktab trabaho. Tiya ganansya. Idida mo 50-50. Imidikuan. 10% lang yung tukuha na. Kuwak ti 90%. Nakita na siguro ti pintas kong agnegosyo. Ken nadumapay. Mayat man. Sige. Kasano nga ti bingay no makinegosyo ak. Kitsulduan ka lang ak. Mano na ti sweldo ti masal daw. Mano ka ti minimum ita. Manot na soldo mo. Manot ka nga tuwan nga sweldo mo ti nagtrabaho mo. 350 a day. Libre amin. Puwera sabon, shampoo, toothpaste. Puwera plete, nugaw awidak. Libre merienda, nug merienda. Sige. Yun na ka iti 400. At the day off ko, ag day off ka iti kakapsut tagatang. Domingo, ka adunat Domingo. Sabado, napipiapay. Sige. Ito na rikik. Itan. Ituloy-tuloy mo. Kinaladawak mo simbre. Uray na. Basta may salda mo ita. Kaso pa nagsweldo? Dagang ka, no kinsenas, no katapusan. Weekly ko ma. Di kahit na nga sawen. No Friday yan. Agsweldo kan. Taday umot Sabado. Huwag ko mama, no? Sige. Mabaling ka ba tapanawan, no? Sige ka. Ken kastamatan. No mabukawan no maibusan tat supply. Mapanak man kwan. Kumatang yan, magilig ng irik. Makiskisan ng irik. Sa konti-bunton nito. No ada gorder, kadigiti pasag pa 5 kilos, ibaga kang kati presyo na, uno sagta 10 kilos, ken 25 kilos, ngayon 50 kilos. Ngayon mamano, kadwa nang dagiti umay dito tiyandaan kat per kilo. Damaya ti 5 kilos, ngayon kati 10, kaya nadalang tayo gumatang ti 2 kilos, kasi dyan. Manong nemi intuloy ko nga rod iti timulong kini Manong Trigo. Nadadagdi ko daway manong nemi nga baybay anak laeng kadisot pangyawatak iti bayad disot agsupli. Adakaha manong nemi nga pagipanan na ka nagiti kwarta. Eta kadno ada awan isuna kad ada papanan na di jamet. Ibati na kadyak ti agga panaka kahera no kan. Yung sana nga hang kung aliplipatan manong nemin jipilin na nga tunggal kilo no 5 kilos ko isurat ko 5 kilos bayad na 2 kilos. Ada digid ko daw manong nemin nga malipatak. Yung malagip ko pangko. Ka manong nemin nga nagsublin iti oras ti alas 6. Kumusta? Mamano digid gumatangan ano? Sige. May lang takwenta ko, mamano digid kwan. Hanggang malang nag-alala. Oh no?
Dito kang kanay mo nga naglagapen. Ani. Be honest. Nangrunag at ko. No, makikigim kat kwarta kat talagang masisirap ka. Wala saan kat. Baka masulisog ka. Gusto pagaligan ta, malis to malit panangibul sa mga nga kasot, di ba? Ang madmadlaw. Di ka 400 nga sweldo ngon, nagbaling nga 500 din. Ta, nakaipokit ka. Lo, nukas tamad lang anak mapagtalkan, manong Drigo. Agsweldo ak lang tangaro din, ta anak tog subsublit. Haan, ibagbagak lat, saksak bayam. Kaya? Kan, nai-record mo mitlamin. Uwan manong. Sige. Liplipatan na, ore may 1 kilo lang. 1 kilo. Surat mo lang. Nunas kang ikam ti time na. Nabimbitas pa eh. Oh, nagatungang umpura. No duwata, siyak tag-isuran. No siksika, ikarigatang isurat. Kaya pa na-record mo? Ito yun eh. Kunenta naman ng Remy, betan, nakwentan. Sana binilang na di kwarta, itikaha. Nagtugmok damit lang. Tsak, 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 tsak. Okay? Perfect. Awan surok, awan kurang na. Kasi etikate ko sa kwen. Tanong ko sa pagkarikan, tanaliwayam tinang record, madlaw dito eh. At the samon i-record nga ba, 2 kilo. E dyan ako di ba? Kasi sa pagkarikan, gusto di ba nang isurat mo, kat kinisayam ti sa nga kasot, madlaw. Takadamalem, nga agudit ta. Sa ag-inventory, numanaw pa nga bati nata nga kaban, nga maikarga iti kahon, nga pagsukatan. Yan. Manong Drigo, nag-graduate ka kadit college? Haan? Nagpatinggak lang elementarya. Oh? Kasano nga mo ito yung negosyo? Ada nang isuro kanya. Dito partner ko. Sino ito partner mo? Mamamom to. Kada bulan nga may naalanti share na. Stagayam. Hana nga rigat tag-negosyo, nagbaling ka na po, no? Nga malugi ka, no? Saan ka nga na po no ito negosyo? Tinegosyante, masapul nga awan ti mading ambisyo na. Tanong sogador, babaero, malugi iso na. Pangalan na ko mati babae na. Pangalan na ko mati sugal na, no? Saan nga ti puunan na. Diba? Kasta tag negosyo. No kwarta't pagsasalitaan. Be honest. Agbaling ka na po, no? Tawans nga naksayan o resenta mo lang. Padlaw, madin. Madin nga talaga. Hindi pa nagawid ko manong name pinanpanunod ko. Negosyo. Ado, di kita'y agbalbalegi iti negosyo. Di kita na doon nga negosyante, mano. Basit ka lang ti maganansyada, iti may isa ka item. Ngem gabuta, ado nga item, kat nalakat presyo da, dahil piso ko maurnong. Kat oremat nung natay napintas nga negosyo. Uno saan kat dakkel ti maganansya itong gal item. No dakkel, no adot mapanggumatang, dakkel ganansya. Ngam gabuta na nangina, basit ti mapanggumatang, basit di ganansya. Pwede makawid ako dito'y balay manong nemi dinamag-adagos ni nanang no dan pagtrabakwak. Sungor nga nagmalmalamak nang ta nakastrik kakadagos na trabaho. Tumulong naglakot bagas. Sales lady. Wala. Kaya lang bagas ilako. Ang marikatan. Manot suldong gayam ti makabula ay masal daw. O patagasot ng, opo, may mayat basit na. No, tuloy-tuloy yata anak ko. Agkwentakan. Manot makalawas. Kat siyempre,
Kailangan na dipletem kat kukwam. Libre kaan mo siguro. Wanang. Mayat. Manong nga lawas mo. Tsakla mo ha, mo tinga ron at mapasamak. Kaya't nangasawan, maanusam ka di, maipatig mo ka di dati nga trabaho. Siguro nga. Hanggang kami nga siguro, asigurado ka nung kumaa. Awan agsigurado at aday matay, amono, ayot mapasamak. Ado kayo ngaglako. Ado ka mga glakot, baga sa ditsandaan ha. Hindi kahit ko sa unja paglakon ang mga simrekam, dudutwa kam lang. Diyaking kuko ken siya. Babae lalaki diyaking kuko. Lalaki. Baro. Kaya partner na. Ada nang tidking kuha na tipuunan. Ada nang susuro king kuha na nga nagnegosyo. Kuwapo ka di lalaki. Abay. Kas kanya ka. No, biglang tingin, awan lang na. Ang imapigamin nga, adda iti ruwar, iti pagkitaan tayo ngamin. Hanggat iunag, iso nga rod. No, gayat kanto kas pagarigan, napudno kanto kata. Siguro, no talagang ipatpatag ko. Danto nga ta posibilidad na, kada kayo, kada jabos mo, iti agasawa. Jaga mo ano anya kit marik na ma? Amom no ti ayat kit no damo akit marik namon. Madamat di kiti ayat nga tekonada nga rumusi. Di bayag yun to nga kadkado akit baka no nailad jayan yung at pasaag din narapos kiti takik baka ma-develop ti tunggal may sakada kayo. Ligat kahit nga sa unanak, tagbalinto nga manukan ko. Negosyante. Gapotag negosyo. Sa anak unay nga marigatan manong nemi, ti trabaho. Tano kaado ti customer, duwa kami met kini manong Drigo. Isot kahera, ken para record, dumano kilo, iti magatang. Sa nagmanlapanawan manong nemi no kasta nga muna nga kakapsot, taglako. Kahit kang kanayon ng ipagbagamano. Nga, ilala siputak kenosken ket kang kanayon kulot akit kitain ti kaha damangan no adda bigla nga kumaot santo agtaray uno saan ket siyak ti kumaot sa akong ti bulsa adda dagiti gundaway manong naming inaawan ti obrak imbas nga cellphone manong naming ti kutkut iti diya kwarta bilang-bilang yung paglalasinek, isang gasot, 5 gasot, 50, 20, bariya. Or urnusak sa kubilbilangin. Sa kukwentaan naman nung nami namanot na anako ko, napagpagiso. But napagpagiso, good. Rugyak no kanti agkwenta, iti half day. Tap no wala listong tunti kwenta, manong nami iti malem. Ket no kasta nga malem manong nemi ket makakwenta kami. Paglalasinan na. Ikatan na nga tanan di ganansya. Sana ilasin idulin ti puunan. Sa iti kabigatan na manong nemi, dadyat to ganansya, ate basbasit nga ilasin na isuntot madanon iti kaha. Di ka isuntumanan ti manayunan ti kabigatan na. Kalpasan na, agudit tumanin. Hejay. Adan makabulan ko manong nemi, idita baunin nak. Amo madlat sumurek ti bangko. Ani? Pfizer. Ay, manong, ito ti libreta. Deto'y libreta deti partner ta. Ini, deto'y. Dito nagan na? Parang nagan na. Ni Mr. Melvin Agag.
So, ito tiga account number na. Libreta na. Yeah? I-deposito mo keng kuha na ito. Bilangin. Dito mo ito libretak. Rodrigo Seriusa. Ni, kawag kem ni ko. I-deposito mo ito. Hamukur-kurangan na. Wala ni mano nga kumukurangan. Hindi kita yak manong nimi tinagyan ti libreta ni Mang Trigo. Wow. Dito nga ta? Tikadun ti ornong na? Uno po unan na. Higit kita ti libreta na manong nimi ato mo ti withdrawal na. Ag-withdraw no kasta nga mapan gumatang iti irik sa napakiskis. Kadata nga bulan manong nimi na minsan nga napan nagpakiskis. So, diyan kita ka withdrawal. Dito ba kukuha ni Mr. Melvin Agag, manong. Uy, kasari, dumakkel. Bumasit, dumakkel. Dito iti 10% na. 10%, 50% ka no, idi itang 10%. Basta gaya. Nakaadun. Hanapin withdraw. Binulan manong nemi nga pagdeposituan na ni Manong Trigo. Linawas met manong nemi asweldoan na. Kat siyempre numalpas ti sweldo agawid ak. Kunan ni nanan. Iya po ito sweldo man ako. Pangalaan din pa, bill ti kuryente, bill ti danom. Ken maitad nga, usarin di kita dim, iti panagbasa da. Ken manayunak mo dati deposito. Tapno, tapagkautan in case of emergency. Huwag manak. Yung maitabigat ni Dindo. Apa ni Dindo? Tenubium. No, ako pa naklo ni Dindo. Iso ti kayat mo. Iso ti kayat ko, nagpili ako bang kadakwada, nanang, itangaron. Kanan? Taapay. Nasursuro mo nga impatek ni Trigo. Takkel kwarta na nanang. Ano na? Takkel ti kwarta na. Dumakdakkel di puunan na. Siyempre, da ganansya na, panakabingay na, 90% di ganansya, kat mapanjay, may inahin ti pundo. Palakkalan ti kwarta na. Baka bumay ba yung data, agbaling nga milyon na di, manay na yun ng may deposito. Agpeso ag-withdraw, maksayan. Tuno, kuhan, mapilapa mo lang nga, dakdakkel. Dakdakkel na jay, agsubli may deposito, ngam di pa na kayo-withdraw na. Kasi tagahan din negosyo na. Uray no, basi-basit, no continuous sa kunada. Uray no basi-basit, no, mayat. Awan ti paggastusan nga sa ang rumbeng. Dagat i-withdraw ni Manong Trigo kat igatang na madlang ka nagiti irik nga pakiskisan na. Mayat. Anat mayat. Mayat sa talaga nga ang kasusyo kami. Ano nga tanong, mangalak mo ti puunak. Taitipon ko keng kuwana. Tapno sa anak ang balila nga empleyada. Kano lakit ibaga na, pakit ka saanin. Naamom lakit ag negosyo. Ngayon kasano nga nukan tibingay. Maksayan nukan. Mapan ken ni. No siya nagtrabaho ka, masapol nga. Dadya 90% kat agbaling na pagguduan min ken ni Trigo. Hindi mo tibagbaga. Di mo tibagbaga katahan yung matamo. Itulag. Kat nung kas pagkarigan na makinegosyo ka. Di awan sweldo nukan. Awanin na. Kasano nga tilinawas nga itad mo kanya kon?
kat nagsulduak sa makiporsyentuhan. Ngayon pangalam nga tinayo mo kapuunan. Wala mapampanunod mo. Ket no arman na kanto ni Drigo na kitasong bata mo tapno ganansya yung nga duwa mo tagasawa kayo ton. Aging ka manong name nga timay sang aldaw dimteng timay sang langan at tipaknang. Baknang ko nakukurbata. Ay, sir! Good morning, sir! Kuna ni Mang Drigo. Insaganaan at magtugawan na. Nagtugaw. Kadagay mo kadwa. Aywan, sir. Erigat no suluwak makabanog. Dahil di pa ilay pagbagakang kamangala ka ti kadwa. O may sapagay mababahay ti kadwa. Kinapintas. Di sir met. Ano naga mo? Ani? Manong bulan mo? 6 months to, sir. Kahit kumusta mat pa nagkadwayo. Drigo, okay ka di matlaing. Okay, sir. Okay, son. No problem. Amo naman ti mangsurot ka na kiti ko. Surok kang kuha na. Di pa panag-record, panag-audit, panag-inventoryo, ken panagsupli. Mamanumat no panawak ni susuna. Good. Nagpa-update ak. At siyempre, tuloy-tuloy tayo 10% ko. Very good. Sige. Ituloy-tuloy ito negosyo. Kahit mo ba yung manayunan ti puunan? Tapos natikasta kita dumakil na ito pwesto. Bakan din sa mantabangir. Abi nga di mo alain tapno dumaknak. Dakayo sir no mangnayon tayo tipunan. Kung ana. Datakdakil tipunan, dakdakil man nagabaganan siya. Alistot ibabak nang. Kas ka na kayo sir. Nagalistot pa nagbak nang yo. Nagrigat tibiyak tibak nang. Wapi ko mo sir. Di mi amuno sa dinot pangigasto amit kwarta amit. Nangaw kamit sir. Hala, sige ngarat. Api di kayo mabuting agmay sa sir katne. Negosyon din kayo at baka adamang kidnap ka na kayo. Oan. Nasing petak man. Agbuteng agmat kinahapon Diyos. Ken managtulong akmet. Sa sino ko panggap iti dagas kanya. Ket kanayon ko at nga kaduan ni Apo Diyos. Insursurot ko ti pa nagkita kinima Sir Melvin manong nemi idi pumanawen. Slawan nga anyaman na latang nga sumaliksik kada kiti tao. Awan amak na, dinalakitain no, masiplo di wallet na, ano. Maraps di kwentas na. Ano pa panunutin mani? Drigo? Ay, manong ko naman. Sige, okay lang. Kahit ko pa yung Drigo ko naman lagtan. Tapno adada nga nasingit tunggal may sa kadata. Amom, dito inam nga bulan nga panagpartner ta ni tinegosyo. Kasla di bagbagaken ka. Nabiglang tingin. Kasla sana ka matrakarken ka. Ngam numatmatmatang ka. Pamimignas ka. Dito bayagtan nga kadkadwa. Ngawang pa ipulos ti pilawak. Papilawak kang ka. Rimusing dirignak. Ala. Arar mo nakmatan. Umekat di balay ata. Pasyar nagdi balay. Awang kayang. Sino ka doon iti balay yo? Awang balay ko. Agkas kasarak lang. Ngamat na nagatangkon nga daga. Kapag ipanagdirekto ti bukod ko nga balay minto tagbaling asawa. Nakaskas na lang.
Mga patak direkton ti balay. Tapno sana nagtultulong ang kaskasera. Kung kunta nga rin di kasera ka, nakabalayak ko itan, no dagos nga, nakasya akwartak. Kasano ba nagamamuyo kini Sir Melvin? Kapin na miso na. Iso ti, inten nagtilakit nga para kanya ni Sir Melvin. Nagkasama, elementary graduate ak. Insuro na kag-negosyo. Kasano ba nagamamuyo ngay? Mamati ka din yung bagakang ka. Nga di makgalak na may isang agpalpalama. Oo. May sak may bilang ka na iti street children. Napuutak at dainak. Iti kuhan, naggraduan akon. Pagamom tawan, imbatinak, iti gayem na. Iti gayem na, dinakmatrinatar nga kasla anak. No diket, kasla tagabo. Dangrandak pa, di kita kakabsat na anak na. Nagalaan na tiwak. Kaya kabaw taon isang bayat, nagpalpalamaak. Ngam kabayatan nagpalpalamaak, dejay. Intuloy ko laing iti, nagbasa, aging ka nakaradwarak ti elementarya. Sana kung nag-high school. Nagkakarak iti lugar. Aging ka nakadano na dato yung syudad. Dejay. Tinawagan na pa iti grasang ta. Taong grasa. Sana kagdigdigos, sana kagsuksukat. Basta daklatang nga, mang tagtagayan natin. Nakulap ko, palpalama. O damang tad, siya at naawan. O da umanahin nga gatang ko tinapay, nagumadang tinapay. Sana ka mamati, manong trigo. Ngimisot po. Ay kagtawan ng idinti. 19. Na malagip ko mat siyempre. Ti birthday ko. Sabi nga, di ka nagtrabaho. Kinapod na, siyempre kakamaiti nga nagtrabaho. Nga mamuda nga palapalamaan. Siyempre kagasolin boy. Pinagtataka o dak. Siyempre kakahardinero. Bugbugbugan nakmadyaamok. Tapagbalin na nakabagsing plug. Baksing plug. Adote nastrikak. Construction. Ngim. Kabutan mo da nagpalpalamaak. Dejay. Adote kiti mangirumen kanya. Gabutawan pagpautak ng trabaho. Tuloy ko latan, nagpalpalama. Agigang iti may sangal daw. Pinasit ganak ni Sir Melvin. Palpalama po. Kuna ka. Tapos adot maasi kanyak. Ipakita kasla marigatanak. Nga kasla mabisbisina. Naka-Amerikana iti. Masdag kanya. Ang ganayon ka, malablabsan ito eh. O, neto eh. Ginatang ko at tinapay para kayo ka. Danom. Ang nga man nagser. Kunak kang kuha na iti. Natilangak ka talagang mabuting na kitubing o masadag kanya. Kinore na kita babae. Imiso na sana puros ka nagkama. Dinamag na no apay ng balinak. Ipalubos ko nga may saklang agpalpalama. Inyustriyak kang kuha na. Tikas itinyustriyak kang ka. Kit kunak kang kuha na. Sir, no at negosyum, sumbre ka kang trabaho.
nagbalinak to nga napud no. Saan ka kayat ng ikan ti trabaho? Kunana. Anong arti na itulong na? Kayat ka ngagbalin nga partner in business. Ag negosyo ta nga to isuro ka. Isut nang isuro ka niya. Numano nga kaban tinangrugyan mi. No anya taramidek. Tap na tigas ta. Ket napimbinas ti panagganan siya. No gumatang ti insigida nga bagas, naging ngina. Isungin suro na, no kasano nga masadagak, kadag iti manalon, nga gatang ti irik, sa data nga irik, ibilag ko, sa kung pakiskis, nga ilakok ton nga bagas. Aging ka nakaala ka nga nga pwesto. Dito ay ako nga nagrugi. Nga na dyan titulag mi. May lasin di puunan, diyaganan siya, 50-50. Di kuhan, makita na okay. Tapno, adato ka naman lang para kanyak, 10, para kang kuhan 10%, 90% kanyak. So, nga nakatakdak kailan si ornong mo? Bale, dented ng umuna nga puunan, ni sublikon kang kuhan. Di, aping nga rin mga ala pa lang ti 10%. Kahit awamat ten puunan na kanag iti pagpapuunam. Manong triko. Ana? Inang ted iti puunan, di ba? Sut inward mo. Idi kuhan na isublikan kuhan ng puunan na. Di awang puunan na itan. Apig ikampay lang iti 10%. Hamatin nga trabaho. Awamat ti puunan na. Naala na matan. Ala panunutem. Malaksid no bangtad maninti puunan, kada jintad ng puunan, ijat makakakwentaam, numanuti 10% na. Kada di maganan siya. Madi. Abi madi. Hamugurguluhan ti patunot ko. Gusto di ko nakmanong. Amirisan. Naitadmat kang kuhanan di pinagpuunam na alanan. Adumat tindig kong daway nga, inikikam ti 10%. Malaksid nga awanin puunan na. Dati pagpupuuna mo, isot na orno nga panakakuwam. So awan ko man awan ko mat bibiyang nan. Hamoy ikan ti 10%. Karato yung umay nga bulan. Santan nga ikan. Dati 100% isot iti posito blatan. Awan ti paragan ni Mr. Melvin. Hamugulguluhan ti panunod ko. Ha? Sige. Diyakan mo manong namita na aloko ko tiriknan. Ti sumaruno nga panagdeposito manong nami jelaengen account natin tad na kanyak. Awanan ti parakin ni Mr. Melvin. Namindo na kasta manong nami. Inibig lang imay ni Sir Melvin. Rodrigo, sir. Nabayag, duwang bola din nga 10% ko. Napanunutak nga rin, sir, nga isardengin ti panakaidod kang kati 10%. Kaapay? Naalamot, nagsublimot kan sir, di pinagpuunam, hindi. Ngintad mo kanya. Napya ko man, maawata kong tikait mo sa wan. Amom, isot ka po na nga kunak nga 10% latan, taan nga 50%. Para kang kanta da to. Yan tangay kita. Amomon, na isurukan. Ore ko na nga naisublimon, tinagpunak. Ngayon na dyan ka di kwarta, ti bilang mo, nga nangrugyam, nga iso ita, iti ikam, iti 10%.
Amom, Trigo, ti kwarta, alis tulaing nga makaigam kami. Gabotado ti business mi. Di mo kuman masapol. Ang madumit ti kaskan ka nga tultulungan mi. Nga natulungan mi. Amirisam. No saan ka tinulungan? Awan. Dahito'y ken ka. Apay, naisublim ka din kiniapod Diyos ti biyag mo. Apay nga nairaman ti Diyos dito Mr. Melvin. Iyarig ta dinaramid ko. Iyarig ta iti panangtid keng kaniapod Diyos ti biyag. Pigsa, sirib, salunat, kanda dumapay nga addaken ka. Nga nagkapukeng kwa na. Nga dahil tati may isa nga nalipatam. Nga di mo pa'y pulos inaramid. Di ka maawatan, Sir Melvin. Di mo maawatan kapatatik pa'y na isuro keng ka. Natulungan ka, sanggadi. Natulungan nak, kat ada pala dit 50-50, kanda to 10. Nga naisublikan ka. Wine. Ngem, ada ka di insublim para kiniapo Diyos. Numapan makimisa, iba kayo ito nga sawan sa ti pamati kinapo Diyos kita ti pa nagkararag ori sa din ayam mo tumangad ka kita bigbigam ni Apo Diyos. Ori sa din ayam mo no agkararag ka mapasamak midlata. Siguro ikakton di time mangisetakton di time tapno. Sala ka na iti kayat ti Diyos. Kas ti raramidak. Ada ka din natulungan. Akas iti pa ng tulong ko keng ka. Siguro di mo malagip. Kaya di mo panunod. Ni Ani, natulungan mi suna. Nadaan ti trabaho, nga diretso. May isa. Dagi di na dumapay. Awang ka di pati masadag nagpatulong keng ka. Kaya awang ka di natin makikita mong kakasapulan na titulong, tap natulungan. Kasta ti negosyo. Ken kasta ti biyag. Amin-amin nga adda ka na tayo ket impaay ni Apo Diyos. Kasano ti panagsupapak tayo? Santeng idirekta ken kuana. No ti ket adda di tayo agkasapulan iti tulong. Ngayon tayo tulungan. Iti panagpalpalamam karkararag ka kanigin ni Apo Diyos. Huwan sir. Kang kanawin ko magbaga na sabi ko mata adamang tulong kanya. O, pinadganda ka ni Apo Diyos. Siya tinaramat na ka ng tulong ka. Itatanang tulungan kan, kat bumakbak ng kan, baka dantom milyonan ta depositom, baka masisirap kanton, Trigo. Kat dadanto a kwarta, ti pagbaling ng Diyos. Itatanasingpet ka, baka no, madamdama, adun tundi kiti mating abisyon, bumagsak dun ti negosyo. Sorry, sir. Nakalipat. Banyo, sir, dati 2 nga bulan nga 10% yun, ipadeposit to kini Ani. Sige. Tamong dati edad mo kanya, hama na para kanya, para ka nagtitulungan tayo. No, addaga po kang 10%, kat may tulong ko, saan lang asisyak nakatulong, si Kapay. Sige, sir. Sorry, sir. Nasulisugak lang. Anad nakasulisugam. Sir, isublik tumit lang. Okay. Nalpasin tutulag, ha? Okay? Ituloy mo ti magtadkanyak ti 10%. Tapno ituloy na kani Apo Diyos ng bendisyonan.
Idi makapanawen manon nemi ni Sir Melvin tinalyaw nak ni Trigo. Manong nemi nagdumugak. Kaslasan ko may asarang tirupak kang kuana. Sorry, Trigo. Apek sorry ka. Dati nangang ko ito nga nasulisog ako na. Siyak ti sulisog sang kadi. Siyak ti nangang pagkaking ka. Nga sa mun ikan. Di kahit nasa huwan, nakabasol ka, gabukan niya. Kasla kadaadan ka ni Eva. Kasla kas jay. Kasla, jay ulag na nangibaga. Nga, mabalin ka kanan di bunga. Nagtungpal mat ni Eva. Kat ni Eva, sinulusig na ni Adan, pati suna, nangan. Kasi lakas jet kaya ipaawat ni Mr. Melvin, saan ka di? Nasiyak ni Adan kat sika ni Eva. Sorry ha. Gusto ni Mr. Melvin. Hanga para kang kuhanan di 10%. Kinaore aw maubra na. Awan po unan na tuyin. Ngimsang ka kumanagbaling nga negosyante. No man pa elementary graduate ka lang. No hanga ka po keng kuana. No saan nga panang patgan nga po Diyos keng ka. So nga, napintas mo nagsubli ni Mr. Melvin. Nga nanglawag ti panunot mo, ken panunot ko. Ken, ikantamat iti oras para kinapot Diyos. Sige, mangisat na ti oras. Ken kasamaten, mangkita ta ka na iti mabalinta nga tulungan. Kada dyan 90%, nga para kadata, may katsadyain ti sweldo, ikantamat oray, how many percent kada kiti tulong ta, kada kiti kasapulan ti tulong. Ngem, sakbedeta, agbalay tapay lang umuna. Kanagkasar tapay umuna. Di ka pa medyo balay nga ng pasyar kanya. Ngem, di pa lang ipatpatay ka ni. Ketsika, tumawon kanton kanya. Di na ka di pala nasusurong yung pateng. Trigo, sikapit lang ko na. No damo di mo pa lamarik na. Ngem no kang kanayo nen, nga makitkita ka, makasarsarita ka, makadandan na ka. Papanan na ko mga di ma-develop ni Ayat. I love you, honey. I love you too, Trigo. Fast forward, manong nemi, da kami tinagkagasat kay ni Trigo. Nadaan kami di kabukbukodan nga balay. Di makkel ti negosyo mi, imado di kiti empleyado mi, nagbalin kam nga napudno ka na kiti empleyado, agasumat pa nagbalin di kiti empleyado nga napudno ka na kami. Nagbalin kami pa napudno ken na respeto, iti dua akatulong mi dito balay, nga kadua mi ni nanang manong, ken kastamatan, dagiti anak mi, nga apu ko ni nanang. Natulungan mi manong nemi di kiti kakapsat ko, na nakapagturpos na mati college, kaya napindas matan tibiyag da, kaya may sa kadakuha da, empleyado mi, iti negosyo mi. Saan nga ti tiyandaan, ti yan ti pwesto mi, naadaan kami ti kabukbukod ng pwesto manong nemi. Kaya na kami ti pagibagbagsakan, dagiti daduma nga manalon, nga agap-apit ka dagiti irik, at dahil bukod mi nga rice mill, manong nemi, naglaklako kami kadagitay kinaban, 25 kilos, 50 kilos, 10 kilos, kada 5 kilos. At no problema mo to ti pagkatangam ti bagas manong nemi, nga iregalong kadagiti padong nga senyor. Naguni kanto kanyak, tekang kadidakkel nga tos, sustent this kwento. Dito nga ron ti pagkasalita, manong, yan. Nagbalinag ini nga saan kung ipatag ti trabaho, gabot at agakar-akarak, akas ko na ni nanang
nga kayarigam dati bato nga akar nga saan nga lumuten. Imbag lagi din tani Apo Diyos ket pinagsabat na dalan mi kay ni Drigo. Nga ni Drigo, ket hagpalpalamamit idi. Nga tinulungan ni Mr. Melvin nga nagbaling nga negosyante insuro na iti panagnegosyo. At umat manong namin naging matultulungan mi, kaspaset iting kang panagserbi kani Apo Diyos. Toy nga rodagyaman nga pagaya mo, Ani. Thank you, Ani. Nga dato istoryam, dato pagkasalitaan niyo.